pa po kami tapos. Di ba po tapos may pahabol pa? Ano ipakita mo? Nagluluto pa rin sila hanggang ngayon. Pang last one na yan. Oh, wait. Hoy, anong 1, 2, 3 sa amin yan, sis? Sa atin din yan, sis. Sa akin na to. Naka-6. Sa'yo pa yon? Oh, yes, sis. Masisipa yung mga nandun sa gilid ah. Balik-balik yan. Sa amin yan din. Lahat. Tatakaw. Kayang-kaya nyo isang lechon. Nang kayo Pwede lang. ka pang ito, you can pang down pa. Oh, lechonis na ka. Anong oras tayo nagsimula? Let's go down pa next time. Idang pa ganito din ang presyo. Naging uling na yan, no? Oh. Let's go down pa next time. Wala tayong pinapabili ni Kuya Gian. Wala sa RCS? Wala. Tapos video gayam niya. Lay, uwi na kami. Wala, baka hindi pa nabayaran si Hindi pa. Wala, paano kaya? AJ will pay. We're leaving. Bye-bye. Wala kami mabasahin. We are leaving. Uwian na. Ano daw ba? Maingit ka, Patrick. Quality. Bitin pa ata. Sinulit. Yan fish. BG yan. Video talaga, sis? BG Oo. Oh my God. Ayun o.